So, ginamit mo ang huling araw, last day event. So, ito yung standard reference na kasi ikaw muna kumain ito eh. So, dito sa page 154 ito sa iyo. Ano ba yung sa iyo? Iba naman siguro. Sabi ito, totem. Sa akin, totem. Basahin mo na. Kabilang sa mga Katoliko ay maraming mga Kristiyanong mapag-isip at lumalakad sa lahat ng panag na sumilang sa kanila at ang Diyos ay gagawa para sa kanila. Sa Apocalypse 18, ang bayan ng Diyos ay tinatawagang lumabas mula sa Babylonia. Sangayon ka ba dito o hindi? Papalabasin pala eh. Sinang-ayunan, yung binasa mong huli, ang sinang-ayunan ko lang, yung binasa mo, na ang Diyos ay gumawa para sa amin. Paano naging ka? Wait lang. Time pause. Brother Eugene, ang tanong ay kategorikal. Sumasang-ayon ka ba daw o hindi? Sagutin mo muna ng kategori, kabog paliwanag. Okay. Kapag ka dinugtungan niya na hindi ko naman yan binasa, hindi ko sinang-ayunan yan. Okay. Follow up. So, ibig sabihin, nagnakaw ka lang ng mga ilang mga sentence. Nagnakaw ka lang. Ibig sabihin, hindi ako nagnakaw. Dahil isang paragraph talaga binasa ko. Kapag ka nagbasa ka lang ng ibang paragraph, ay ibang usapan na yan. Sige. Hindi. Ikaw basa. Okay, bigyan kita ng tinatawag na authority magbasa. Sige. Tuloy mo yun kasi isang chapter to eh. Kulang yun eh. Kulang information mo. No. Okay. So, pwede po. Basahin mo? Basahin ko. Hindi isang chapter to. Kulang. O sa question. Ito, yan. Basahin ko Dito sa mga Katoliko, mayroong maraming mga tunay na Kristiyano. Na ang Diyos mismo ang gumawa sa kanila, wala na, period. Ituloy, chapter 1. Wala, period. At sa meron bas. Yes, ano yun? Ang gusto ko ipabasa, yung sunod na sentence. Sunod na sentence daw. Sunod na sentence. Huwag ka muna sumapaw. Nagpapaliwanag pa ako sa moderator. Sige. Ang gusto niya patahin. Ang sunod na pangungusap. Sige nga, basahin niyo, makikinig ako. Sunod na pangungusap. Period. Das testimony for the church. Sunod na pangungusap. Manluloko. Sunod na pangungusap. Sige, basahin mo. Wait lang. Ano yung ang request mo, ituloy ang basa. Sabi na, ang sunod sentence. Next sentence ito. Sige, pagkatapos ng period. Pagkatapos ng period, may next sentence, babasahin ko. Next sentence. Sige, Brother Eugene. Next sentence kasi period ito eh. Next sentence. Testimony for the church, number 9. Teka. Nandoko sentence pangungusap sa kanya ang sa Apokalipsis 18. Sige, basahin mo. Ay, hindi yan sentence mo. Another paragraph yan. Ipabasa yan. Sabi ko, pangungusap eh. Ikaw ang gubo. Pangungusap eh. Sige. Basahin mo ang sunod na pangungusap. Bisto ka na. Sinungaling ka. Anong bisto? Sentence ba? Sentence ang sinabi mo. Kaya nga. Sentence ito. Yung ibig mo sabihin, pangungusap, hindi yan pangungusap. Paragraph yan. Sige. Wait lang. Brother Giller. Brother Eugene, pinaliwanag ni Brother Giller. Ang gusto niya basahin mo pala, next paragraph. Next paragraph. Hindi paragraph. Ay, nago naman. Pangungusap, paragraph. Pakibasa. Bisto na. Sige na, basahin mo na. Dami mong gano. Ito sa next paragraph kasi, hindi ito yung ginamit ko kasi next paragraph naman to, di ba? So, hindi ko paniniwalaan itong next paragraph mo dahil unang-una, inyo ito. Hindi. Basahin mo. Hindi kita... Sa isang paragraph lang ng binasa ko. Yung another paragraph na ibig mong sabihin na wala na akong problema doon. Hindi naman issue dyan eh. Okay. Next question. Wow. Next question, bro. Sunod ano. Sige bro, mag-unmute ka bro. Pinagulungan niyo pa? Kasi gusto. Ako magbasa para sa iyo. Wala na, bisto na. Sabi ito, sa Apokalipsis 18, ang bayan ng Diyos ay tinatawagang lumabas mula sa Babylonia. Ay, Babylonia pala yung ano. Huwag ka mag-comment. Pagtanggap ito, sir. Tanggap ito. I don't accept that one. That is all. No. Huwag kang sumapaw. Ayun, susunod. Time pause. Bro Giller, nagtatanong ka ba sa kanya o hindi? Yes, nagtatanong po ako. Kasi umiiwas. Anong tanong mo? Gusto ko kasi tinatanggap ba niya yung sunod na paragraph na sa Apokalipsis 18, ipapalabas pala sila. Ipapalabas pala sila. Natanggap po ba yun, Brother Eugene? Kasi palalabas na Babylonia. Sige. Kung gusto niya, papalabas pala sa Babylonia. Tama naman yan. Tatanggapin ko yan. Pero hindi, ibig sabihin, napapalalabasin ka sa loob na simbahan Katolika na sa tatag ng ating Panginoong Jesucristo. Take note, doon sa Biblia, ang binalaan na palalabasin ka doon sa mga paganong pananampalataya, hindi sa kristiyanong pananampalataya. Okay. Pwede ko ba i-showdown to? No. Pwede ba i-showdown? Kung mabasa ko, Iglesia Katolika, tatanggapin mo ba? Talo ka ayon dito sa standard reference, ha? Standard reference. Ganito, ha? Kung may maipakita kang showdown, gusto mo, ito. Kung may maipakita kang standard reference ng Roman Catholic Church founded by Satan, talo na ko. Kung wala ka, talo ka. Wait lang. Hindi ko tinatanggap ang showdown dito. Tinatanggap. Pero kung gusto nyo ng showdown, dapat patas. Patas, showdown. Magbabasa si Brother Giller ng Roman Catholic Church founded by Satan at nagbabasa si Eugene ng Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Kung mag-showdown kayo, yan ang yung showdown. Papayag ba kayo? Papayag ba kayo? Mr. Moderator, ito yung showdown ko. Tatanggapin ko yung showdown mo. Hindi. Wait lang, Brother Eugene. Tatanggapin nyo ba yun o hindi? Kung hindi nyo tatanggapin yun, tatanggapin ko yan. Hindi ko gagrab yung show. Kung mayroon siyang maipakita, ganito mo dito, ha? Kung mayroon siyang maipakita na standard reference na yung Roman Catholic Church founded by Satan, talo ako. Kapag mayroon akong naipakita na yung Roman Catholic Church founded by Jesus Christ, talo siya. Wait lang. Inaccept na yung negative. Affirmative, tatanggapin mo ba o hindi? Ang aking challenge kasi dito sa aklat na ginamit niya, hindi na siya pwedeng magkuhan dito. Hindi na niya ito pwedeng atasan. No. Standard reference po yung ginamit ko. Kaya mag-present ka rin ng standard reference. Huwag kang bias. Ibig sabihin, standard reference pala itong ginamit mo. No, hindi. Ginamit ko yung libro niyo na nagpapatunay na even kayo mismo ang nagsabi. Pero hindi ang binabatayan namin sa aming pananampalataya na serve as a standard. Ibig sabihin, bakit ka pa gumamit ito? Kaya nga ginagamit ko yan dahil unang-una, in the first place, even ang mga libro ninyo nagsasabi kayo patungkol sa simbahan Katolika. Wait lang muna. Papaliwanag natin to. Brother Giller, pwede siyang gumamit yan kasi libro nyo yan. Pwede siyang gumamit yan kasi hindi naman sa amin yan. Pero ang topic dito ngayon, anong gusto mong i-showdown, Brother Giller? Anong gusto mong i-showdown? Ang kwan kasi, ang sinusundan ko siya dito eh. So ano ang gusto mong i-showdown sa kanya? Huwag ka muna mag-react kasi nag-iisip pa ako eh. Ikaw, sumasapaw ka eh. Tinatanong ko lang. Anong gusto mo i-showdown sa kanya? Timing ka muna. Magsalita muna ako. Ito sinusundan ko siya dito. Sabi niya, hindi daw Iglesia Katolika ang pinapalabas. E kung mabasa ko dito sa aklat namin na litra por litra, lalabas sila sa Iglesia Katolika, tatanggapin ba niyang talo siya? Yun ang challenge ko. Huwag niyang baguhin. Brother Eugene, tatanggapin mo ba ang challenge na yun o hindi? Na lalabas kami sa Iglesia Katolika? Yes. Mababasa, Iglesia Katolika. No. I don't accept the challenge because in the first place, hindi issue natin dito na lalabas ba kami sa Iglesia Katolika o hindi. Yung topic mo, Roman Catholic Church founded by Satan. Kung meron kang mababasa sa libro nyo mismo na lang, sige, kasi wala ka namang mababasa yung standard reference. Kung meron kang maipakitang libro nyo na lang na nagsasabi Roman Catholic Church founded by Satan, sige, palabas mo yan. Sige, ito. Sige, tapos ko muna ito, ha. So, ang challenge ngayon, babasahin ni Giller Pacaña sa kanilang sariling libro, Roman Catholic Church founded by Satan. Hindi mabasa, Brother Eugene. Anong decision? Hindi pa. Hindi pa ako nagkuha. Di ba? Bro, wala kang maipakitang standard references Roman Catholic Church founded by Satan. Ganito na lang, para hindi ka masyado mahirapan. Yung sarili niyong libro mismo na nagsasabi si Ellen White, Roman Catholic Church founded by Satan. Ipalabas mo. Oh, wait lang. Wait lang muna. Dahil humahaba tayo ng humahaba. Ito yung ano, showdown na nire-request ng negative side. Ay, oh. Ang showdown na nire-request niya, babasahin ni Giller Pacaña sa libro ng Sabadista, libro ng SDA, na ang Roman Catholic Church was founded by Satan. Babasahin niya. Kung hindi mababasa, Eugene, anong gusto mong desisyon? Ang gusto kong desisyon, ay wala na. Hindi na natin itutuloy itong debate. Useless eh. Wala siyang may pakita ebidensya. Sismis. Oh, Brother Giller, papayag ka ba? Babasahin mo sa sarili ninyong aklat na Roman Catholic Church dyan sa last day events. Roman Catholic Church founded by... Ha? Kahit saan? Sabi niya, SDA box eh. SDA box, sige. Kahit saan, sige. Yung kwan mo, yung ginamit mo. Hindi yung... Yung ginamit mo, last day events. Ito, babasahin ko na. Oh. Yung banggit talaga ha. Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Yung statement na yan. Hindi bro, founded by Satan. Ano? Founded by Satan. Sige. I-time-post ko na lang to. Basahan na lang tayo. Sige ha, showdown. Sige, babasahin mo, Giller Pacaña. Roman Catholic Church founded by Satan. Magikinig kami. Pag hindi nabasa, dahil showdown to, talo na siya. Ano? Oh, yan. Saan? Okay. Dito sa mga Adventist box namin? Sige, bro. Last events, ha? Ito yung ginamit natin. Adventist box, eh. Sabi mo, eh. Ito yung ibig ko sabihin. Sige. May mababasa ako sa Adventist box. Sabihin, bro. Ito na lang. Walang may babasa. Yung katalog na ginamit mo, yung katalog na lang na may cardinal sin daw. Wait lang. So yung challenge, binabasura na. Natakot siya. Hindi, babalikan ko na lang kasi wala naman siyang mailatak eh. Babasahin mo bro. Sige, pakinggan natin. Roman Catholic Church founded by Satan. Sige, go. Okay, sabi dito, the Roman Catholic Church has being set up by Satan. Oh, no. Page 67. Oh. Yan. Hindi. No. Set up by Satan. Yung sa ano, bro? Hindi yan ang ibig kong sabihin. Yung page na binanggit mo, yung may Babylonia, nung binasa mo yung karugtong na second paragraph, yun yung ibig kong sabihin. Nagbago. Binago, hindi ako nagbago, bro. Okay. Ibig sabihin ba, yung paragraph na binasa natin, di ba nakapokus tayo sa paragraph? The Roman Catholic Church. Wait lang. Laruin natin to. Wait lang muna. Brother Eugene, ano ang gusto mo talagang basahin niya? Kahit ang gusto ko talagang basahin niya, itong ano ba, yung ginamit niyang paragraph kanina, na sinabi niya, ituloy mo. Okay, basahin ko. Yan yung ibig ko sabihin. Huwag yung kuhasan ng kuhasan. Sabi ko, libro nila ito, ganito, libro. Naintindihan ko na. Brother Eugene, ang gusto niya, yung paragraph mismo na pinabasa mo sa kanya, doon mo daw basahin na Roman Catholic Church founded by Satan. Papayag ka, bro. Wait lang, ha? Brother Giller. Nabasa ko na. Sa programang ito, Brother Giller, hindi ano yung showdown. Pero kung tatanggapin ng kaharap ang showdown, igagrab ko yun kung tatanggapin niya. So, ito ang sabi ni Eugene. Dahil kanina, pinatuloy mo siya ng basa sa next paragraph. Sabi mo, Roman Catholic yun, mabasahin mo doon. So, ang tanong niya, ito ngayon ang showdown niya. Kung mabasa mo dyan, sa last day event, sa paragraph mismo na sinasabi mo, na Roman Catholic Church founded by Satan, aminin niya, talo siya. Pag hindi mo nabasa, aminin mong talo ka. Ang tanong, tatanggapin mo ba? Ito. Objection. Ano yun? Objection. Okay. Kasi ang aklat kasi namin ang pinamula. Ang kasi sa kanya, ang aking challenge, nabasa ko na kanina, nakabasa na ako ng isa. Nakabasa na ako ng isa kanina. Hindi ko naman. Legendo. Moderator. Inom tubig. Sige, moderator. Meron akong kuhan ba? Ito yung... Normal mo, inom tubig. Wait lang, bro. Kasi ang ikaw ang nag-ano ng challenge, tinanggap ni Eugene. O yun nga. Ikaw ang naglapat ng challenge, tinanggap ni Eugene. Sige. Magkalita pa ako. Okay ha? Kalma lang. Ang challenge ko kasi kanina, sabi niya, hindi daw yung Roman Catholic Church. Eh, buong aklat ang basihan namin dito eh. Gusto kong patunayan sa kanya na ang lalabasan nila ay may pangalan Iglesia Katolika at kung mabasa ko, halo na siya. Salat Evans. Okay. Eugene, payag ka ba sa naturang challenge o hindi? Hindi. Ganito ha. Wait lang. No, ganito. Wait lang ha. Eugene, papayag ka o hindi? No, no. I don't. Oh, kung dahil hindi ka papayag, next question na lang. Dahil may 7 minutes pa tayo. Okay, babasahin ko to kasi binabasa mo to eh. Wala naman siyang mababasa eh. Sabi dito, meron. Brother Giller. Brother Giller, tumanggi na yung... Brother Giller, tumanggi na yung ano sa ano mo sa ginagawa mo challenge. Tumanggi na siya. So next question lang. Okay, hindi ako ang nagtanggi. Siya. Okay, ito ah. Next question. Dito sa ang malakas sa sigaw na chapter ng Dala 7, sabi dito, page 165, ibuti, meron tayong kwan eh, naawa tayo sa mga kaaway natin. Sabi ito, maraming mga kaluluwang lalabas mula sa sanlibutan, mula sa mga iglesia, kahit nasa Iglesia Katolika. Wala, tapos siya. Lalabas mula sa Iglesia Katolika. Anong tanong mo? Anong tanong mo? Tanggap mo ito, hindi. Hindi, tanggap mo. Hindi ko tatanggapin yan, dahil unang-una, libro ninyo yan. Hindi yan standard reference. Next question. Ay, naku naman. Wait lang. Side comment yun. Wait lang, Brother Giller. Si Eugene Katoliko, normal siyang gagamit ng libro nyo. Ikaw, SDA, normal gagamit ng libro Katoliko. Both of you are not allowed to use self-serving evidence. So, normal na gamitin niya yan sa'yo. Okay? Next question. Okay. Kasi sa mga live mo rin minsan, o ito, mga constructive na tanong na ito kasi mahal naman natin si Eugene eh. Kaya magkaaway tayo sa panampalataya eh. So mga ito na tanong ko. Ayun, pasalamat ka. Ako nakaharap ko. Ito. Ay, magtanong ka na. Sa Fliptop, huwag ka muna. Relax lang. Huwag ka mataranta. Sabi dito sa Fliptop, ginagamit ito sa live. At pirmado ito ng Cardinal ninyo. O ito tayo sa pirmahan. So itong pirma ni Cardinal, sabi mo, Piki, meron ka bang mailatag na ebidensya, Piki, ito? Yes, yes. Meron. Paano? Dahil meron akong original na pirma ni Cardinal Sin. Mayroon bang sinabi ng... Kasi alam mo, ang binangga mo, organisasyon ko eh. Nag-post ako sa... Wait lang muna. Nagtatanong pa ako. Wait lang muna, Brother Eugene ha. Patapusin natin sa tanong niya. Sige, go, Brother Giller. Ito ay Philippine Publishing House. May number ito, may fax number, may website. Meron itong mga opisina at malaking organisasyon to. Sinabi mo, Piki, ito. Meron ka bang ebidensya na organized din, na pirmado ng inyong mga kaparian na loko-loko si Cardinal Sin na pumirma dito? Meron? Wala? No. Meron akong ebidensya na yung pirma ni Cardinal Sin ay fake dahil hindi tugma sa original na pirma ni Cardinal Sin. Hindi. Ang tanong ko sa iyo, aprobado ba yung ginawa mong research na fake ito? May pirma ba ni Lugubstat at saka imprimatur ang pare niyo? Meron? Wala? No, no, no. Ang una, ganito ha. Ang libro nyo. Wait lang. Meron ebidensya na Piki ang pirma nyo. Wait lang muna. Patapusin natin ang sagot. Si Brother Eugene kasi nagtatanong ka, Brother Giller. Sige, Brother Eugene. Sagutin mo, Brother Eugene. Hindi ako makano sa timer eh kasi hindi pa tapos. Bigla nang sasapaw. Wait lang. Sige. Brother Eugene, yung tanong niya, sagutin mo. Go. Ang tanong niya, meron ba akong may pakitang Piki ang Cardinal Sin? Yes, meron. Una, ang original na pirma ni Cardinal Sin. May dalawang cross sa kanilang katalog. Ang original Sin, wala. Isa lang. Pangalawa, ang original Sin, yung pirma ni original Sin, merong period sa taas. Sa kanilang katalog, wala. Ah, tandaan nyo, sa bandang huli naman, mayroong ganyo, nakaganoon ang kay Cardinal Sin. Sa kanilang katalog, wala. At nung sa bandang gitna naman, may mahabang parang ganun ang kanilang katalog. Kay Cardinal Sin, walang mahabang ganun. Piki yung pirma mo. Okay. Wala, okay. Piki yan. Hindi tugma sa original, ha? Okay. Wait lang, ha? Eugene, cardinal sin ah, hindi original sin. Original sin. Cardinal sin pala. Sandali lang. Cardinal sin, hindi original sin. Sige. Oh, sorry. Brother Giller, go. Mag-unmute ka, bro. Giller, mag-unmute ka. Nakuan ka tuloy sa sarili mong mantika. O ito, tanong ko sa iyo. So, wala pa lang sumusuporta sa iyo ng mga matataas na ranggos Katoliko kasi gusto ko malaman eh, may dokumento eh, notaryo ka na nanluloko kami. Yes, mahalaga yan. Na may mga pirma ng kwan yan. Anong tanong mo, bro? Tanong mo, anong tanong mo? Ang tanong ko sa iyo, meron ba yang tinatawag na legal na support sa pagsasabi mo sa amin na piki ito? Ganito, oh, wala. Meron. Wait lang, Bro Eugene. Time pause muna. Wait lang, Bro Eugene. Hindi pa siya tawag magtanong eh. Patapusin mo muna. Sige. Tuloy mo, Brother Giller, tanong mo. Okay, yung paratang mo na piki ang pirma ni Cardinal Sin dito sa Philippine Publishing House, organize ito, national, meron ka bang legal na support na totoo itong piki? Meron, wala. Yung tanong. Yan, sagot na ba yun? Meron. Ang ginamit kong source, Wikipedia. Original signature of Cardinal Sin. Correct niya kanina, original sin yung nabanggit ko. Nawala yung Cardinal. Mayroon original signature of Cardinal Sin. Inihambing ko sa iyong katalog na pinikturan mo sa original na pirma ni Cardinal Sin, isa lang ang nakalagay na cross sa iyo, dalawa. Dito naman sa bandang gitna, walang period. Ang kay Cardinal Sin meron. Piki yan. Hindi talaga tugma sa original na pirma ni Cardinal Sin. At hindi pangalan ni Cardinal Sin ang nakalagay doon sa kanyang signature. So fake yan. So ayun lang sa iyo, fake. Kasi ikaw lang naman ang nag-research. Wala namang support yan ako. Okay, next question. Sabi mo, ito, dito tayo ha. Gumagamit kasi ng aming huling araw na pangyayari. So tanggap ko pala yung sinabi doon na ang lalabas pala ay di ka pala tanggap na, binawi mo pala no, sabi mo bawi. O ito na lang ang tatanong ko sa iyo. Sinabi dito sa katalog dito, Satan set up the Roman Catholic Church. Ito, dito sa amin, tanggap mo na ito. Katalog? Ito, hindi. Ito ay kasi. Wait lang, Brother Eugene. Huwag kang gumanti ng tanong. Sagutin mo yun, tanggap mo ba yun o hindi mo tanggap? Ay, paliwanag mo. Hindi ko tanggap yan dahil unang-una, libro nila yan. Okay. Hindi amin yan. Okay, hindi mo tanggap. So, kasi may kalalagyan. Okay. Ang recognize para sa'yo, si Cardinal Sin, di ba sabi mo, ayaw mong piki ito. So, wala ka namang tinatawag na legal, yung tinatawag na kontrahin ang nangyari ito sa katalog ba? Sinabi mo pa kanina, sticker, ang tanong ko sa'yo, Brother Eugene, na ang recognize para sa iyo, ano ba ang pakulugan mo na recognize? Nire-recognize ng simbahan Katolika, ibig sabihin, ina-acceptar namin. Pero paano nagiging recognize yan? Walang imprimato, walang nihilubstat. So yung kanyang pag-recognize, piki, yan, hindi totoong recognize yan. Dahil kapag totoong recognize ng simbahan Katolika, may nihilubstat yan. Nauna pang nihilubstat sa imprimator. Paano? Hiningyan kita ng imprimator, nihilubstat sa libro mo, wala. Okay, follow-up question. Yes. Una mong sagot, accepted. Sumagot ka na eh. Ikalawa, binawi mo, hindi, kasi peke. Saan ba sa dalawa mong sagot ang totoo dyan? Ha? Ang sinabi ko na,